So ayan na guys, yun na yung mga tinabas ko. Bali bubuuin ko na lang siya, kakapit ko na lang. Ano yung pinakang ilalim niya, lagayan ng gulong, tapos player, tapos yun sa ibabaw. Tapos bali ito yung sa speaker niya, ipapasok ko pa sa loob. Tapos yan yung harapan niya. Hintay ko lang yung screw na in-order ko sa Shopee. Kasi mas maganda yun, mas magandang gamitin yung kaysa sa Pako. Hindi siya aangat, matibay. Yan guys. So ito guys yung isa kong video na binuo. Ito, kagagalil ng argila. 4x12 lang yan. Yung gagawin ko ngayon 4x15, malaki-laki. Yan guys yung binuo ko.
guys, dudubla natin ang wood screw. Dumating na yung order ko sa Shopee. Ito guys yung panalagyan natin. Wood screw dami yan. Favorite pieces.